po papunta sa Pantabangan, Nueva Ecija, Highland Bali, Nueva Ecija, at meron kaming tour ulit today, June 18, 2021. It's Father Maynard and Mother Corazon's wedding anniversary, and we were gonna celebrate it at Highland, Nueva Ecija. Pampanga to Highland, we travel at least 3 hours, and I think we're closer na to 3:05. That's the estimated time para makapunta doon, and umalis kami doon. I think it's 11:45 or 12 exact, and now it's 2:51 and we have only 21 minutes at makakarating na kami doon. Pinag-park muna kami, tapos ihahatid kami mismo sa room kung saan kami. Yan. So dito kami nag-park. Hindi kayo pwedeng dumiretso dun sa taas. Meron silang specific parking area dito. And then after nun, susunduin. Mag-picture ah. O, picture muna tayo dito. Yes, dito. Para service natin. Apo. Picture na tayo. Ayan, so required pong mag-face shield tsaka face mask. So inatid po kami papunta doon. So ito yung parking area. Yan. Picture niyo po kami. So, kailangan po namin pumasok dito for temperature and sanitation. Nag-stop muna dito. Tapos yung gamit namin, ihahatid na lang sa room namin. Family suite. Ayan, so pinaupo muna kami dito sa part na to. Parang waiting area siya kasi chinek muna yung aming medical certificate, and then yung body namin be-verified. So yan, meron fill up on that paper. Kung sino yung name na nag-check-in, nag-present representative, fill up to itong paper. So, kami ng 3,000 security deposit, and then we're ready to go sa aming room.
ito yung aming room. Ayan. For the key card po dito ko naman po ilagay for the tower. Then, if we're gonna go out po, we can use the metal key naman po. Then, for the double doors po natin, request ko lang po na ito close because it's connected to the other room. Both doors naman po are closed. Apo, ano tayo magiging problema po. Then, magulat po tayo kung yung natin. Ayan, nandito na kami. Family suite. Ayan. Yan. So, mamaya maliligo kami sa public pool sa labas. Sa jacuzzi nila and then sa pool. Ayan. So, meron silang mga food na naka-prepare dito. Hindi po siya libre. Kundi, kung gusto niyo kumain, meron siyang payment. Ayan, so lumabas na kami and nagpicture-picture muna kami para ma-enjoy namin yung view and inaayos lang yung aming stand. There you go. After this, maliligo kami sa kanilang pool and then after na maligo kami sa kanilang pool, maliligo kami sa kanilang pool and then magja-jacuzzi din kami. So, ayun. Tomorrow, uwi din lang kami. Overnight stay lang. Room namin, it costs 19. So, here's the price. Yan. Yung room. And, tour na rin siya. So, you could visit their Facebook page para ma-check kung anong room yung gusto nyo i-avail and number of packs na pwede magstay dun sa room. If ever na 4 packs like yung aming room, for 4 packs siya, you can add 1 person for this one. Ayan. So, yun. Dito lang siya sa Nueva Ecija. By Baliindonesia yung kanilang mga bahay. Kaya Highland Bali, Nueva Ecija. Yeah. Inspired po yung bahay sa Baliindonesia. Pero wala silang water adventure. Magsiswimming naman kami sa kanilang pool.
we decided na magstay na dito. After namin kumain, next swim lang ng ilang minuto sa pool, and then bumalik na kami dito sa aming room because we are all tired and we just want to stay na lang dito sa room namin since na marami rin tao outside. And yun, may safety precautions pa rin naman sila. You should wear face mask and face shield. Busy rin sa works today. Dapat meron akong trabaho. So yun, binawi ko siya ngayong gabi. Kaya nabot na rin ako ng madaling araw bago ako matapos. And devotion na ako. And then I'm going to sleep na. It's 6:40 AM at maaga kaming nagising. It's because gusto namin masalo sa part ng jacuzzi na walang mga tao, and then sa mga swimming pool. Wait na lang kami ng 7 AM for the buffet. Unlimited siya. Kaya yan, pero required yung face shield and face mask to wear because nga buffet, maraming tao. Kaya nire-require nila. Yan, so waiting na lang kami. Then after this, mag-swimming kami. Dito natin bawi. So yan, nag-open sila ng jacuzzi nila at 8 AM. So nag-buffet muna kami 7 AM. After that, pumunta na kami dito. And then pagpunta namin, 7:45, ay in-open na nila yung kanilang spot. Highland Bali. Highland Bali Resort Spa, Nueva Ecija. Ayan, so pauwi na kami. Tapos na ang aming Highland Bali, Nueva Ecija tour for overnight stay. Kanina maganda.